guys! Happy New Year everyone! Let us welcome 2022 with a big smile. Kita po ninyo no, manapod mi simple celebration dili na sa Lopez family sa Batu, Santa Cruz. Makita niyo sa background na busy mi para sa amo ang decoration. Pakita itong mga beauty be sa itong mga kuan na assign sa decoration. Say hi! Hi! Wala, busy si mother. Oh. Okay, so kanang among bonggahon ang kuano ang background. Bahalag walay handa. Importante nindot ang background kay para sa pictorial. So, kinsa gani ang head sa atong decoration? Si Jalila ba to? Okay, hello Lila. Unsa atong mga buhaton sa atong decoration? Decorate the balloons and Happy New Year na letters. Maura, walay ka ng something special. Depende sa budget. Later po no, sa kanang pagsugat na mo sa New Year 2022 no, kay naami mga parlor games. Siyempre, hindi po mawala ang pictorials and of course, kainan no. Dapat makuan dyan na busog dyan ta. Tapos, naapoy kuan, naapoy ka ng pahalipay si madam no, ng mga gifts no, para sa tanan. I-reveal na naman ako kinsa na siya. Kasi dito. Ikaw, mo din mag-decorate. Kaya pa, guys. Lagi Sige na, oy. Happy New Year, Dad. Basig mamalay mo ha, 2021 yung mabutang. LOL! 2022 ba yan? Draw purple. Ito. Hiya, oy. Berisi. Buto. Mag-away. Bagay na lang. Sige, kuyos na ro. Sige, sige. Yo, sa madam po. Nabuto na ko to! Oh no! May plastic! Release na ko gold, no choice ta. Oh my God. So, unsa tawag anak, guys? Nagtinanga, no? Last year po. Sige na. Last year, nabuto po na akong to. Karon. Oh, mao na siyang naungan Saan tikot. ba ta? Happy New Year, ba? So, nakuha namin sa amo ang decorations. Gift. Wala po may mga gifts, di ba? Hawa na dati, di makita ang mga gifts, di ba? So, unta na ko'y madawat anak later. See you later! Sa amo ang party-party. Kita kids later. Okay, hi guys! We're back! Naka-very na yung mga outfit. Okay, ready na sa among party for tonight. Among isugat ang 2022. Ma-enjoy ka kayo, Milo. So, magsugod sa misa. Pictorials. Let's go! Nanukad lagi mong tulo. Asa mo mga tuoy? Asa nila siya? Asa mo mga tulo? Mall? Dito sa balay. Nalukad lagi na sila. Di mo para sa ni Rika o simple o beauty. Puti og naw niya ang liog lagong kaayo.
Mao na siya among handa guys. So sa makita niyo simple lang. Kay gamayon lang natuno kay sa una na nga daot manggod. Dapat may mga gifts. Oh, thank you so much sa sponsor, Madam Saraline Lopez Serad. Happy to the New Year! Alam mo, kahit ako, kahit lasing na ako ba salamat din ako sa mga kapatid ko. Kahit ito, buong taon kong pinag-iisipan ito. Dahil minalas ako ngayong taon, baka sunod na taon, baka susulitin din ako.
Dumi, ang premyo ani is 100,000. Panggahot yun mo. Okay. 5 na. Okay, ready na? Okay. Ready? Ay, dapat dili mabalik na kay. Pwede basta mabalhin. Okay, ready? Set. Go! Dali, sutak ko, sutak! Ay, madali! Taro nga. Oh, panpan lang si Maki ang makabalhin. Uy, mapiang ma. Oh, ang babae. Upat na lang. Uy, ang sudan. Uy, ang sudan. Oh, klaro kayo. Ang winner is mga boys. Congratulations. Go! Pinaabot mo ka sa pikas. Malahon pa doon. Malahon. Wala na kung Okay, ready, set, go! Wala na kapir. Apir. Next. Okay, leading ang boys. O, laban babae, laban sulin. Rock, naon sa naman na. Lalas na lang sa boys. Okay, pwede pa mo laban ng babae. Hala! Wait, daog naman tatong lalaki ba nga naman ito buknoy? Ikaw, Joy, nung dan buknoy ha? Sayang kayo. Okay, congratulations sa mga babae. Pero lagi mo. Boys, girls, ready na? Okay. Ayaw kalimutan mo, tuyok kanya mo paso. Ready, set, go! Rampa! Tanggal, nadali! Medyo na mapapili ang boy sa... Natutoy! Hoy, ilaksa! Dapat nakalak! O, rampa, rampa! LOL! Wala, di ka ba lumutaon? Hoy, hindi ka sanang boys, hindi mo kiay. Hoy, itaon ay sa imong bukton. Pinaunsa naman na imong brado dong. Hala! Hala! Ano na si Buknoy? Without na mo?
Uy, si Boknoy dyan ka ng kuwan yun. Malas yun sa yung grupo. Di mo ka daw permente. May bantay mo lang kuya-kuha mo. Okay. Ako na makadawat kay si Maki. Maki. Okay. Salamat, Shopee. Salamat, Shopee. Ate Karen. Okay, i-open sa Okay, next is Panukat. Gusto mo na yung... Next is Kyla. Mobya ng Palawan Poncho. Okay, Lolo. Salamat, Shopee. Ako ka, Pogi. Lahi na dito, special din. Thank you, Shopee! Ganda ko, no? Lagi ka! Lagi ka! Kapag ikaw, pa natin sa video! Uy, mama, nagigamit ganina. Kasarap. Wow. At alala ko sa yabi. O, sige, sige. Ina. Sana ko'y bagong wow! Salamat, tita! Shopee! Ah, madam. Thank you so much. Happy New Year, everyone. Bye-bye. Bye! Mayers! Ganina na kag kinaon Dami pa. kayo siya butter, garlic, chicken, shrimp. Ganina na kasi gikaon. Siyempre, mga diet 2022.